Hello teacher. Sa video po na to, papakita ko sa inyo halimbawa ng ating weekly home learning plan for week 4, okay? For online learning, okay? Distance learning. So, ano ba yung mga halimbawa? This is for grade 4 sa level, okay? So, ano ba yung mga activities na pwede nating ilagay na halimbawa for week 4 sa ating online learning ng weekly home learning plan. Okay, so meron po tayo dito, of course, ang parts pa rin ng weekly home learning plan natin. Meron tayong date and time, learning area, learning competency, learning task, and mode of delivery. Okay, so yung akin, kung makikita nyo, dito ko nilagay sa Excel. Meron tayong Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. Okay, so ito po in Excel form kasi online class ako, pwede ko siyang isend through sa aking mga class or students. Okay, in the messenger. Okay, so madali lang siya. Ano ba yung mga nilalaman nitong week 4 nating weekly home learning plan? This is for October 4 to October 8. So, meron tayong learning area na science. Okay, so dito 8:30 to 9:30 ang ating time, start 1 hour. Okay, they will describe the properties of materials when exposed in different temperature. May code. Ito, makikita to sa most essential learning competency. Okay, doon nyo po makikita yung pinaka-learning competency sa MELC nyo. Dapat meron kayong printed nun ng mga subject na inyong tinuturo sa MELC. Okay? Then for learning tasks, they will recall the changes when materials cut and hammered. And motivation, describe the properties of a chocolate. And then, describe the changes on chocolate when melt and freeze. And identify the materials when cold and or heated. And a multiple choice question about heating and cooling. Okay? So, ang mode of delivery natin for all our subjects for today, dahil online class tayo, is online distance learning. We will set day for activity sheets distribution and retrieval through a soft copy. Then, magkakaroon tayo ng mga consultations with the subject teacher through text, messenger, email, and Facebook or call. At mag-set tayo ng online synchronous class and asynchronous class also. Pwede po natin siyang idagdag doon. Okay? So, after that, we have English subjects. Okay, pwede po itong maiba depende sa class program ninyo. Okay, we have here English. Pinaka-objective naman natin, competency, yung identify the structure, purpose of language and features of different text types. They will read different text type, comprehension check-up, then discuss the different text type and structure, and read different text and identify the types. And analyze the different text type. Kung mapapansin nyo, parang napaka-semi-detailed na nilalagay natin. It based on the direction of different activities in the learning task na nakalagay sa inyong mga ituturo. Diba? Na na-represent nyo through online class in a PowerPoint presentation. So, pwede po yun doon. Okay? Now, 10:30 to 11:30 will be the ESP, nakapagsusuri ng katotohanan bago gumawa ng hakbangin batay sa mga nakalap na impormasyon. Dito, tutukuyin nila yung kung mabuti o di mabuti ang isang sitwasyon, pagbasa ng istorya, pagsagot sa mga tanong tungkol sa istorya, at pagsusuri ng pangungusap na nagsasabi ng katotohanan. Dito, sa paggawa ng learning activities, mas maganda po, yun nga, medyo maikli lang talaga kasi ano lang naman, pinaka-main idea nung gagawin nila o performance na kailangan nilang gawin through the learning task. Kahit yung pinaka-directions or one example of the active learning task, diba? Or one item, pwede na po yun pagdating dyan sa learning task. Then, sa mode of delivery, kung meron pa kayong mga additional na pwedeng gawin ninyo on how you will deliver your online class, pwede nyo pong lagay dito in a detailed form sa mode of delivery. Okay? Next, for Tuesday, okay, lakihan lang natin. Okay, for Tuesday, ito. Ayan, so math po tayo ng morning. Estimate the products of 3 to 4 digit numbers with reasonable results and estimate the products of given numbers. Mag-a-analyze sila ng given problems. Tingnan nyo kung meron ako dito halimbawa ng 5 learning tasks. Pwede po yan. Depende sa inyo. Pwede nyo namang mas iklian or dagdagan pa. Okay. So, yan. Yun yung mga directions ng mga activity na gagawin nila or i-discuss ninyo. They will analyze a given problem or estimate the product and yan po. Dito po, pwede po itong baguhin kung module kayo, module distance learning. Okay, kung online, pwede naman. Okay, dahil online ako, online po yung lalagay natin. Dito. Okay, wait lang. Ayan. Okay, so, pwede kayo dyan mag-set kung
kayo ay distribution of modules, pwede rin naman. Okay, basta pag nilalagay nyo sa learning task, it should be appropriate on the module na ginagamit. And then we have Filipino, nabibigay ang kahulugan ng mga salita sa pamamagitan ng formal na definisyon. Okay, ito po yung mga babalikan nila, ano yung makikita sa diksyonaryo, then yung babasahin ng pangungusap, hahanapin ang definisyon ng salita. Okay, then sa loob po ng call, pipili sila ng letra nung kahulugan ng misal ng guhit na pangungusap. At pinakahuli nila yung sa tayahin na ito yung activity nila. Ayan, hanapin ang definition ng mga salita. So, usually, pag sa learning task, pwede mga 5 activities. Pwede na po yun. Okay, na ilagay ninyo. Then, sa APP4, ayan, ito yung ating objectives. Minsan, dalawa po kasi yon in 1 week. Okay, so pwede nyo ilagay dito yung paggamit ng computer at yung kaalaman sa paggamit nito. Ayan, magkaroon muna ng review. Of course, yung pinakaunang learning task, laging review yun eh. And then yung pangalawa, motivation part. Ay yung parang pangatlo, yun na yung pinaka-discussion or application. And then yung huli, pinaka-assessment part nyo na sa paggawa sa learning task. Kung mapapansin nyo dito, ayan no, meron tayo dito 4 na gawain yung binigay natin sa EPP. Pwede mas dagdagan nyo pa. Okay, yung panuntunan ng tama at ligtas na paggamit ng internet at email. So, pinaka-direction lang talaga yung nilagay natin dito. Ayan, ang 5 pala, meron tayong tayahin. Yung bahagi ng computer at yung mga gagawin na dapat sundin. Okay, sa tayahin, yun po yun. Then, for Wednesday, okay, ang Wednesday natin is about, ito yung magiging learning task nila, DepEd TV and Utulay tutorial. Pwede kayong mag-download sa YouTube, pwede kayong kumuha ng mga videos na pwede nilang mapanood tulad nito. Ayan, they provide recorded video and through asynchronous online learning. Ayan. Okay, na-send sa kanila, mapanood nila. Okay, kung mapapansin nyo, sa hapon po ng Tuesday and Monday in a regular days, pwede yung maging asynchronous learn online. Ibig sabihin, pwede kayong mag-send sa mga activities na gagawin nila on the afternoon. Pwedeng sa Google Classroom, isend nyo yon or sa GC ninyo. Para yun po yung gagawin nila, like yung mga performance tasks, pwede yung gawin sa hapon. And then for Thursday, ito naman po. For Thursday, we have Araling Panlipunan. Pwede mag-start kayo ng 8 dito to 9. Okay, pwede yun. Or to 9:30, 8:30 to 9:30. It will depend on your schedule. Ayan, nasusuri ugnayan, lokasyon ng Pilipinas. Ayan, may mga activities tayong gagawin nila. Babalikan, tutuklasin. Sa Tagalog naman, ayan. Okay, unawain. At yung mga, pwede po to for online. Ibahin natin for online to. Pwede pag-aaral gamit ang internet. Pwede nating lagay yun. Diba? Gamit ang internet. So, makakatulong din yon. Ayan. Then, yung mga gawain, 5 gawain din ulit. Then, sa MAPE, ayan, medyo marami kasi yung MAPE. May for, music, arts, PE, and health. Okay, so dito, ayan, may objectives tayo sa ating week 4. Pwedeng 5 o 4 na activities kada subject. Mas mahaba oras ng MAPE, pwedeng 9 to 12. Ayan. May consultation din and may online synchronous class din tayo isiset dyan. Okay, so arts. Pero minsan sa most essential learning competency sa MAPE, minsan yung arts 2 weeks mo dapat ituro. Or yung music, ganun din. Kailangan mo lang talaga mag-unpack ng MELCs. 'Di ba? Para makaprepare ka ng marami activities or learning tasks para sa iyong mga students. Okay, then arts, ito po. Then PE, ayan. Meron tayong executes the different skills and involves the game. And then for health, analyze the nutritional value of 2 or more products. Ayan, meron naman tayong mga direction dito. Gagawin nila. Pwede mag-provide ng 4 o 5 activities sa learning task. Ito po ay for online class. Maganda dito kung may nakaprepare kayong PowerPoint presentation, yan. Okay, in different learning tasks. So, madali yan para mas madali nyo i-discuss sa inyong online platform classes. Ayan. Okay, so, yan, pagbibigay ng reflection sa bawat aralin. Sa hapon, pwede kayo magbigay ulit ng learning task, 1 to 2 p.m., ba? Diba? So, pwede po yun. Mag-provide kayo ng activities, ibigay nyo sa umaga during your online class na synchronous. Then, sa hapon, yun, sasagutan nila with their own. Then, dapat available tayo every time para kung may question sila, ma-reach nila tayo. Okay? Then, for Friday,
So, Friday po, ito yung magiging activity na it's about completion na ng mga activities, submission of e-portfolio, kung meron kayo, in email. Ayan, email, pwede po yan. Okay, then, in Google Classroom, and self-assessment task, and performance task activity. Ayan po. Usually dito, kung completion na siya for Friday, pwede din kayo mag-set ng schedule kung on-site kayo nito in your school, papasa nila yung mga naging activities nila through online, yung mga naging products, yung mga projects na ginawa ninyo for the whole week, pwede po yun on Friday. Then, depende kung kailan kayo on-site, pwedeng sa Monday yan, sa akin on Friday ang schedule. So, yun yung completion na. Kung may mga question, or pwede kayo ding iset tong araw na to kung magbibigay kayo ng summative test. 'Di ba? Yung mga nasa Google Forms na summative test, pwede po natin schedule sa ganyang araw sa Friday. Okay? So, mas madali. At, yun. So, yan po yung halimbawa yung ating weekly home learning plan, okay, for online class. Na pwede rin naman for modular learning for week 4. Sa grade 4 po to, grade 4 level. Okay? So, ngayon, kung meron po kayong tanong sa video na to, huwag po kayong mahiya. At kung gusto nyo magkaroon ng copy nito, join lang kayo sa FB page ko, Teacher Bean. If gusto nyo itong video na to, please click the like button. So, maraming salamat, teacher. Kung may tanong, type lang sa baba. Okay? Till next time, with Teacher Bean.